Galaw ka. Ani. Parang hilisan na. Ako naman ang electric pan na. Daan na sa kamay na kayo. Gracias. Buenas gracias. Mga idol! Ako na si Yuyong, usa ka salesman o mga pyesa sa sakyanan. Hi, idols. My name is Yuyong. I'm a salesman of kind of cars. There's a kind of cars all over the world. Minyon ako kay Gina nga usa ka babae nga si Q. Yes, I'm married to Gina, Lady Guard. Aban kinilaging salesman ta, But you know, I am salesman. It's very difficult. di ni mo malikayan ang mga tentasyon nga mopaduol kanimo. They can never expect the things you have done. Di ni mo malikayan makikuyog sa imong tropa. You know, the troops is not it's a very dangerous. There's a lot of temptation like that and like this. Kami mga salesman doon ay tapok-tapok. We are the salesmen. We are the Blackings. And we are the mutant Teenage Ninja Turtle. Sama mga gimmick-gimmick. Dami maila-ilang mga kababaihan. Somewhere in bars. Yes, we are bar hopping together with my salesman. Yes, that's true, that's true. O dito na mo na ila-ila si Wilin. Yes, I encounter the beautiful woman, very beautiful and very sexy, Willeen. Usa siya ka promo girl sa usa ka limnon. Well, Willeen is a very sexy, very beautiful promo girl, and one brand, kind of, whiskey. Banayag. Wala ko damha nga sa ako pagkaila kay Wilin dito na na magsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. Yes, drink moderately. This is the story of the stagnant of my life. Okay, hagin ba ino? Sa pangalan ali? Sisigdo? Si Gudong. Dugong, lene. Marinig si Dugong, lene. Si Dugong. Indot pa rin, Rix. Okay po diri. Ay, sis. Manigingon sa kwatang salesman ako sa una. Salesman kong ligid sa una part. Aba na ko itong si Juan, ni Casio. Dili may magbanuban sa una. Ransada ni mga matrix dili. O ba? Alam po, nasan maging ng mga witwell, matrix na ba? Ako pa yung katry, anak. Si Sansur ito kuha sa una. Unahan ko siya kuya, may. O ba? Di ba ka tayo pato niya, Jay? Kay sangahon maging mata, Jay. Anak ka dong. So, nanasan mo magsinungugay niya, magsunumbagay din ikaw man. Dili na. Kaya ko sultiyan ka na ko iyam sa una. Dili. Di ba pa? So, pa kayo kuya. Dili, isa ka ledge dancer. Dili sa una. O, kauyan po na kang lisanser na, Jay. May lain pa. Kagad. Ikas ta iya, witness.
kahira. Wala ko na noya, pero nagagusto sila sa kuha. Ix, mungutan na lang Ix ba? Saman. Ilang kilo itong lechon yung magdala-dala? Sa picture ni mo. Para to, yung 40 kilos na to. 40. Lagot kayo, mas taas pa to na ako. Okay. Yung mga maghatag og sampol sa limnon pa no? Uy, kagungkong. Kani. Ikaw kay kuya mo jud kag. Istira ko na. Aso, kana ako ah. Sir, mamam, sir, oh mamam. Ito, sir, mamam, hindi. Tumasa, sir. Mamam na mo, may pamamama ko na. Oh, pagus kamil. Boys, relax. Blackie, relax. Miss, kung sa ba ng klase ng himno na, dili ba na kasi mahubog tayo na? Miss, sorry, miss, ha? Malabay sa ko, miss. Balik ka, agian rata mo niya. Ay, sir, wala na siya mild lang na, sir. Di ka mahubog na ano dayon, sir. Sir, ay, makatilaw ka na, sir. Makaingon niyo ka. I like chopping. You know what? I like you. Sir, I like you too. Namin siguro kay Yes, pangalan. Willing. Willing ko mo, ba? Di mo masang asa. Willing ang pangalan. Yes, Na sir. willing ko mong uban ni sa kasa. Exactly. Uy, ikaw ba? Basta yung na mo tanan niya akong balik ka, sir. O sige, butang lang tayo lapag na. Tara, oh. Kanapag inom ni. Kanikot, tanda yung ice. Kanikot, tanda yung ice, sir. Ano magkapada? Kapi ng limno na, miss. Makapananday na sa tani, miss. Sir, yung ice na. O, sir, nabigyan tanda yung sir. Sigurado ka, ganga, makatanday ko, ali. Pakauli na, nagsayo na yun, ali. Gusto ka, sir, tandayan pati ka. Ay, bilin sa imong number. Ayaw dali. Pero, sir, palitis akong tanda yung lapad. Ako gusto ka itong tandayay lungnik. Ay, okay kayo, sir. Tara, sir. Kana. Willing. Tara, sir. Pasad lang na, sir. Dabi? Okay ka, sir, no? Nahubog man ko. Namog ka? Nahubog mo kasi yung pagigugma. Ay, grabe kayo na, sir, pa. Basta mga salesman ba, no? Sir, pangalan, sir. Ako na si Yongski lang. Hi, sir Yongski. Oh, Gix, inom mo ka na, Gix. Iyong kang mata. Gix, inom mo ka na, Gix. Miss, let's call me to Yix. Impossible. Willing, relax na ako. Ay, meron yun, eh, sir. Absent din na ako, amigo, kay step to kinas personal. Huto na ko ninyong gibalik nga tandayay lapad o tandayay nga lungnik. Butang na diya, pero makuyog kas ko niya. Ay, kanara na, sir. Sure. Gusto mo, sir? Gusto mo duhamin? Ay na ko ninyong tabangi kay maglisod ko na. Sa isa lang, ha? Dali na lang nasagawa. Ayun lang ang nadia siya, ha? Galaw ka. Galaw ka. Hindi makagana ng Benji. Salesman ni Kapsula. Dagang nga inikorta ni. Ay, di pwede ko kantiyan. Oy, nila. Wana, ako pakit abs. Masangko pa ni mo chassis. Ay, sir, ay naman na sa assignment na lang ka na mo, sir. Sabi gusto niyo manayaw ta? Kay amigo na ko ng DJ na, DJ Pai. Tara, sir. Mabudot sking, tara. Adik na dito na, kulangan lang na. Ayaw sa sir pa. Ayaw sa sir. Yung pangalan na akong wala. Taginimog ko ano. Inimon nga tandayay lapad. Hindi ay may lain Ano pa. magtandayay ka? Sir, sa imong Facebook account, sir. Kuan. Cam_Prag. Ah, wow pa.
Ano si Sir, i-add ko, sir, ha? Di lang tika i-add. I-divide pati karon. Sir, And we will multiply. sir, makaka-add, sir. I-accept na taka. Tumutok. Ayaw, sir. Bisan lingin kay Ako ay kagilok. Ako ay kagilok. lingin kay ka paawin yun. Murag ka ng pasa. Kuan tandayay nga lingin. Ay, sir, kagilok ay, sir. Ay, manalo. Ay, mga kilokers. Ayaw pa. Batog na ikaw ikuha nila nga promo kay taas ba na kang liog pod. Look, Wala, di pangalaan mo bansa, sir. Sir. yung pangalan ng kagansa ni pagsugod ng kwak-kwak. Tipiti. Maraming biyahe ba? Muntagan mang biyahe? Ah, ikaw nga na na Ang ulam ang pulo ni mo? Mang, Ay, sing mamang-mamang diya kasi... Kita ka na kung... Kita ka na eh? mang, ibutang ng shotgun Huwag ba? ako ka ilis ako ang uniform nga padpaw ba? Ha? Mang, nabagtagan mo yung biyahe ka ba? Lubaya ka nga ay hindi tagpisa sa kinan. Namig Ano rin? Mumuundir sa kanaw na ko. rescue dito. Rescue? Anong- Mabre pa na yung budiga. Ay, kung kating takot. Nag-rescue mo itong pick up sa ABS ba? Katong kay ang gata na driver good. Rescue naman sa may kabagyo. Kasi ani dire? Sulod mo buto itong may secure nga statwa good. Mang, ito ba? Sa katika ba? Ay, kung ka na napag-istorya, ha? Gusto di. Sir, ay! Di ba rin pwede mabuntagan? Kabalo ba ito ko yung mga salesman, ha? Kabalo ba ito ko rin yung mga... Sakto kayo mong kwartang dala. Kung sasakto pa kayo sa asa mo mga dos. Ikaw mga Ha? awa. Ano mga kay Sari? Uy, salig! Asan mo? Huwag nyo kayo salig ni mo yun! Asa ba ka? Magpaluloy na rin mong naong ni mo! Duty na ka? Mujote! Sa kayo! Skulter! O? Wapa ko yung tulog! Pero mujote ko! Hindi ko makatulungan ng kalaki ni mo! Ano na duty diri sa duty sa ko no sa mga dali diri. Mawala na mong saligan dayon! Wala na mong saligan dayon! Wala na ni. Hawin na kayo pero kinanglan mo gid. Sa bulabog ko. Ayaw ka! Ayaw ko po! Ano nang ulog mo na yung tuhod? Tugnaw kayo ng motor may binihan dito. Nagmotor na kayo sa kyanan! Nakilakyan ng motor mo! Ha? Ay, ay, tayo na lang straight ka sa'yo. Lang sa mga salesman! Nagmotor! Lagi na dali na dali. Ayaw ko kating-kating ka ba? Sige lang nagkulog na akong tuhod. Ano na mula ba na yung tuhod ni mo? Anong lakrang mo lagi na? Anong lagi lakrang banig? Square mo lagi na? Wala. Ha? Alam nga nagluhod mo dito kay... Sa naglohod? Sa ilalong ba yan nagitanaw? Ay, ko katik-katik. Magibanig, magibanig dito sa... Dali na dito. Ay, Dili ba? wala ginagaling mong salikat. Iwahingon ra ba rin mo ng agwang pistola? Dali, dili. Ikaw ba? Isog mo ka ikaw. Wala ginagaling mo, maluya na rin ko ka na naong kani mo ba? Oo, naginahan ako ni mo kay... Mo ba nagiminyon ta kay ko? Secure ka na, secured kay ko ni mo. Ang tarong ba? Nalimaho mga pito eh. Ayaw, yun na. Gilog lagi kayo yung oy. Yung ba? Suko pa ka. Dili na. Bantay ka ha. Dali, Biki. Laina ni oy. Mamiss mo muna ako nga. Laina ni maglago tayo niya. Mugay tarag katoy hakaw Ikaw ani. pa. Kamalubay ako ni mo nga. Di nyo ka mahilig mo ni Dugdunggan. Ako'y tiglinjog. Ano ba? Gilog kayo ba? Tumakan ni mo oy. Gilog kayo ba? Di mo na niya ako. Suko ka wala. Gamay na lang yun. Gamay na lang yun. Wala na! Wala na malakot pa.
ikaw ginagawa mo, part. Mas kabili pa ginagawa mo sa nga tanan ba? Ay, dula yun na ako ni mo, part. Ay, Ikaw, part, idol ka ka naman tanan, part. nakuha kita ni mo ito may hanapan ko, no? At hindi mo na mga balik ka sa lawas, part. Uyab kini mo, part, na uyab kini mo, part. Pili, part, sila ka ni mo, part, oy. Bilib na dyan ko ni mo sa nga tanan, part. Tuluan ko itong umigo nga driver, katong piyawan ni driver. Sa driver, si Flaber, magdali sila, no? Oo, siyempre. Dagay ko mga kailan yung driver, pilo-milo mo lang ginakuha niya. Ay, Aba, di bangga naman ganina kay masakpan sa asawa. Nangatanggal sa trabaho. yan eh, Oban, di na lang mo sama-sama na kay 2013. Lain daw na basta magsugod ang tuig niya, binuang ka. Kana. Lain daw na, may nang palabay sa daw sa kabuhan. Pagkasunod buwan na, ratsada na po. Correct. Ano ako, naaga po ko kanang pala one shot one kill na lang ko ani. Oh, saan mo dito patag seawall ron? Di ka sa siwal, kay. Sa, dito tatambay gira-gira tagsawan Sa sa... manjay. Kita'y bala dito. Kamu na lang, kay nana si Wilin paingon din sundo na ko na unsa naman mo eh. May life pa din eh. Sabak. Sabak. May life, ayaw pa. Mm. Pumunta na mo may life, oy. Huwag di kang adlaw gabi na raunta. Anak. Oh. Kailan naman ka sa mga friends mo? Ya, pre, una nami, ha? Ay, wala na naman, mga boys. Anak, kapag mamiya, kapag. Abay ko balik 20 na, part. Mo na, mamiya, dahil pag malipay na, unyara ba problema mo, hilak-hilak sa mga. Part. Ayaw mo, anong lupad, naina rin yung padoy. Part. Ayaw si Igual Part. Ano part? Batanon para kayo na part. Sige na, sibat. May live tara na. Sana may life. Gusto mo tutugayan? Unami, ha? Sige, ayaw. Ay, ayaw, part. Abay ko, squid the part. Ay, sakta. Sa man ka, manulak man ka. Ano ba ka nga? Unsa? 10 days na kung wala ko giduko. Unsa? Oh, na-roastpad bang ka? 10 days na kung wala ko giduko. Saan man ako ni? My life? Binuang na eh. Sa'y binuang! Sa mamalilayan na niliyay! Ha? Sa mamalilayan na binuang ko, di ba? Ha? Wilayin pamit. Di ba ulit tao ka? Kung di mabuntis ko, wala rin buntis sa dugo, di ba? Mabuntis ko! Ipaganoy ko na. Nimi ko na ako yung asawa. Sikyo ako asawa. Pusilan ta shotgun na to. Medyo na ikanya ko! O mga nangutahan na po. Isumpungan ako si mga asawa ba? Maninood na eh. Nagugunahan naman eh. Kanang sa grupo niya. Nang sumbong-sumbong. Di ba naman kapitid ako yung wala na magkuhan eh? Magsama na ako eh! May kasama na atsa kuha! Nagkatagaan mo ko rin mong 20 eh! Papasahe sa Tresibot! Wala ka rin! Parang buntis yung kuha ni pa! Buntis yung kuha ni Pero ko pa! eh. Nag-text ako asawa. Buntis yung biyahe mo! Buntis yung kuha ni buntis! Sige na. Wala na ka rin. Dagan ko. Yayang! Ay, yung buntis! Taro kayo ba? Buntis ko ano yung ba? Yayang! Iwaya ko biyahe tao nila ay! Sakpan niyo po kumudagan na yung tinoonan eh. Unsa? Ansa! Kawawa ko na naman. Tabangin ko rin yung part. Ay, Sila niyo sa asawa si Kyo patay part. sila sa masawa, may klaro bakit ba? Ay, tabangin ko rin Ano yung ba kayo, part. Kwan? Nakakuan na ba ka sa Kwan, Pat? Ha? Part. Sa St. Peter, Pat? Ako sa nag... Ano ba kayo, Kwan, sa St. Peter? Nakakuha na ba kang insurance sa St. Peter? Wala pa partner na eh. Wala, Pat. Sigurado
naging pati patso juga dapat ba? Ay mo, alam ko na. Man, Nakakuha kang memorial plan? man, ayaw, alam mo, nabangin ko ninyo, man. Maluoy mo sa buha, man. Pat, ano dyan may ma? Mo na, pag problemado, balik na Ano din. na? Oh, ingon pa ka sa kuha. Ingon pa ka sa kuha nga kuhaan ko. Ha, saan nga akong pananaw? Wala din nilagyan po na ikapanulong sa kuha. Part, suluhan na part. Oh, nabangin ko ninyo, man. Ano ko ilakaw din, Ito part. na namin, apo ko ilakaw. Ay, nagkukuhaan pat, magpakaon ba na ikong magpakaon ba na ikong manok pat? May anak mo, anak Ang ba? palit akong page pat. Ay mo, anak ba? Ay mo, alam sa ng pizza mo. Magpalit akong page pat. Bay, ako ninyo biyahe, bay. Kalas kawan, uy. Manuluspan mong kakayo dia, Yong. Luspad na o up? Hoy! Kung luspad man ka? Gutom ko. Pasmo ko. Gutom na sige mo manuman tayo nga. Ang amigo nga salesman nga si Saldi. Gutom? Ha? Hoy! Saan di ka mutukan? Saan? Kita ka na mong shotgun, ha? Wala lagi, okay ra ko. Kasi okay ra to. Okay ra ko ba? Okay ra ko. Okay ra ka? Ha? Lain kayo. Lain kayo yung mong nahong. Paglan sa dito kayo, pabugaw niya, paghuman, panglaba. Sige. Paglungag po na. Sige ba ito? Pag nagalungag ka dito, paghagbas. Pinood ka, Pat? Tinod kay Pat, ting tinuura gid Pat. Salamat kasi mong balita. Kwantahon na rin ka to Pat. Pat, salamat kay Pat. Giingnan ko niyo, Pat. Thank you, kay Pat. Pat, joke na bita Pat, oy. Samang yun. Bita Pat, eh. Dili Pat, dili lang to siya Pat. Eh gusto niya, kwantahon ka niya. Mantay na nabayhana na. Lagi, Kapaus ko ni mo. basta kimingon niya Pat. Buntis ka? Utos lagi ko. Oh. Dala kong pregnancy test, oh. Oh. Ihiinay na. Di ko kayon. Pangihi diya. Di ko kayon lagi. Dalan na kang kaisutan, imnan eh. Di ko pwede kayo sa papagaw ko. Hindi ako nakungipon. Sakit ang ngipon ang resulta. Imnan eh, para kay makaihi ka. Di ko kayo lagi. Putis lagi ko. So di ka mangihi. Dili. Dili. Hindi ka buntis. Putis lagi ko. Dili lagi ka buntis. Buntis ka, dili. Panghihi diya. Ano na ako mag-ikaw? Be, Hindi magkabukababat ka. Ano na? Muna naman nag-irrigation. Uy! Nagana ba na? Gawas-awas na. Oh, 3 stripes. Pati ka buntis. Putis lagi ko. Ay naku, gilada lang. Putis lagi ko. Karon kabalo na ko, kwartahon na dahil ko na mo, ha? Ayaw
Wa kay makwarta sa kuha do. Uyong! Uyong! Boy, iko ayo. Ay, kung Uyong! ganito. Uyong! Pagkaroon, di ako gusto mo kita sa mong naon. Nakasabot ka! Nakasabot ka! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation. Hapit ko madaot tungod atong usa ka gabi nga akong binuang Jolanday. Sukad niya to nakadesisyon ko nga magbago na jud ko. Ug di na ko magpada sa mga tentasyon. Kaya kung nangbawan pa sa akong asawa, sigurado makuhaan jud mo ko sa kalisiner. Tungod atong usa ka gabi mo nang di na kay ko nagkakuyog mo gimig akong sa akong mga kaubang salesman. Mas may na lang na maglikay kay matod pa. Prevention is better than cure. Hapsay na mong pamuyon sa akong asawa karon ug daghang salamat sa inyong paghatag ug pagtagad ning akong suwat. Inyong suwat magtatampo. Yoyong.